Maganda gamitin, madaling gawin, napakabisa din pang taboy para sa lamok. Kumuha lamang ako ng isang pirasong mas at pagkatapos kinat ko nga ito sa gitna. At dito nga sa ating gagawin, napakasimple, kahit saan man sa sulok-sulukan ng tahanan natin ay pwede mo tong magamit. Pagkatapos, kumuha ako ng bawang. 3 piraso, kinat ko ito sa maliliit lamang. Kakaiba ang dala ng bawang lalo sa aroma nito, ayaw ng lamok. Ilagay lamang doon mismo sa mas natin. At ito'y isang natural alternative na rin sa repellent di gaya ng mamahalin. Kumuha rin ako ng green oil, eucalyptus scent nga po at lagay lamang doon mismo sa bawang natin. Depende sa dami ng ating ilalagay. Ang eucalyptus, effective tong natural para sa mosquito repellent. Pagkatapos, talian nga natin yung mas na ating ginawa. Kasama na rin ang sangkap na ating mga nilagay. Kadalasan, ang lamok hindi naman basta nawawala pero dito sa ating ginawa napakasimple, pangtaboy na rin. At isabit lamang ito kung saan parte sa loob ng tahanan, bintana man yan ay pwedeng-pwede po, bandang pintuan, depende na rin po sa atin. Dahil sa aromang dala nito, pangtaboy para sa lamok na maganda ring gamit-gamitin. Simpleng pamamaraan, mosquito repellent, all natural, na siyang pumipigil sa malakas na aromang amoy nito. Thanks for watching, guys!